Magandang araw mga kaibigan! Ngayon tuturuan ko kayo kung paano gagawa ng isang animated na logo para sa inyong video. Yung gaya ng nakikita nyo sa screen. Magandang may logo lagi ang ating video para mas makilala pa ang ating channel. Para umpisa ng ating proyekto, syempre punta tayo sa PixArt kung saan natin gagawin ang logo. I-click ang add sign sa baba. Pumili ng background para sa ating project, kagaya ng pagpili mo sa taong minamahal mo. Pagkatapos, hanapin yung picture na gusto nating maging logo. Ayun. Palakihin ito para mas madaling i-crop. Sa pagka-crop, hanapin yung shape na nasa ibaba. Ang maganda sa PixArt, napipili mo kasi kung anong shape ang gusto mong pang-crop. Merong triangle, circle, heart, at iba pa, gaya ng ginagawa ko dyan sa screen. Iba-iba talaga ang pamimilian. Pero dapat yung swak na swak. Pero sa project na ito, pipiliin ko yung circle. Circle kasi walang hanggan. Palakihin po natin siya para mas madaling i-edit o i-crop mamaya. Screenshot po natin siya para mag-appear siya sa ating gallery. Pwede rin po namang hindi na i-screenshot kung yun po ang gusto natin. Direktang kokopyahin na lang natin siya from PixArt kapag ginawa na natin yun doon sa KineMaster. Sa puntong ito, crop ko yung picture na nasa gallery, yung in-screenshot ko po kanina. Bakit ginawa ko yon? Kasi gusto ko po mag-e-edit tayo sa KineMaster na galing yung picture sa gallery. Gusto ko rin kasing ipakita kung paano mag-crop sa KineMaster. So punta po tayo sa KineMaster. Pagdating natin doon, i-click natin yung plus sign dyan. I-click ang 16.9 para sa ating ratio. Click media. Click background. At mamili para sa ating background. Itong pink ang pipiliin ko. Pahabain natin yung background. Tansyahin na lang natin kung gaano katagal yung gusto nating gagawing video. Para sa tutorial na ito, konting panahon lang para makita nyo lang kung paano gawin yung project na ito. Ngayon, lagyan na natin ng layer. Click layer, click media, tapos maghanap tayo ng isang video na lalagyan natin ng logo. Yan, punta tayo sa export. Nasaan na ba dyan yung export? Ayun. Tapos, eto muna yung video na igagawan natin ng logo. Click natin yon. At para buong buo yung screen natin, i-click natin yung button na ito. At piliin yung widescreen. Ayan. I-try nga nating i-play. Ayan. Kung nakikita natin ang screen natin mga kaibigan, wala pa tayong nailalagay na logo. Wala pang nagpapakitang logo dyan sa screen natin. Yun ang gagawin natin ngayon. Paano natin lalagyan? Kaya wag mo nang aalis mga kaibigan. Malapit na tayong matapos. Makikita nyo na rin kung paano gawin ito. Click layer. Click media. At hanapin natin yung screenshot na ginawa natin. Yan na. Click natin yung cropping. Saan na ba yun? Ayun. Tapos, i-enable natin yung mask. At mamili ng shape. Para dyan, syempre circle kasi circle yung logo natin. At i-drag yung edge ng circle
ng oblong para maging circle hanggang dyan sa dulo ng circle na yan. Gaya ng ginagawa ko sa screen. Tiyaga-tiyaga lang ang pagkakrap mga kaibigan, pero ang matyaga may nahihintay na pagpapala. Pagkatapos ng pagkakrap natin mga kaibigan, syempre ang gagawin natin, i-resize na natin yung shape na yan, yung logo na yan, hanggang sa size na gusto natin at ilagay natin sa pwesto kung saan natin gusto. Sa akin, dyan sa upper right corner ng screen. Ayan. Ngayon, i-stress natin yung logo hanggang sa dulo ng ating video para mula sa umpisa hanggang sa dulo, nagpapakita pa rin yung logo natin sa ating video. Test natin kung nagpapakita mula umpisa hanggang dulo. Ayan, nandun pa rin, hindi nawawala. Ayan, so, ibig sabihin po, makikita ng mga viewers natin yung logo natin all throughout our video. Ngayon, lagyan ko ng overall animation. Yung pulse ang napili ko para parang mag-blink-blink siya. Ayan. Test ulit natin kung mag-blink siya all throughout the video. Ayan po, natapos na ang ating project sa paggawa ng logo, animated logo para sa ating mga videos. Congratulations kaibigan! Natapos mo ang tutorial na ito. Panalangin ko na may natutunan ka dito. Isang tanong, isang sagot. Is putting an animated child logo a must to YouTube channel owners? Please comment down below your precious answers. Excited po akong malaman kung anong kasagutan nyo sa aking tanong. Kung may mga katanungan din po kayo, i-comment nyo lang po sa baba para masasagot ko ang mga ito sa aking next na tutorial vlog. Make sure to like, share, and subscribe! Thank you very much! Make sure to visit my channel for my playlist, Learn to Read series, Pagbasa Marungko Approach series, tutorial vlogs in Tagalog and in English version, garden decor ideas, mga simple at pachambang ulam, my adventures, free background music for YouTube videos. Anyway, my YouTube channel is Claribel Yabres. See you there!